Karon guys, ato suwayan atong magic remote. Magpadata niya nga to sa dagat. Testinga tadi ko, dabag ito sa dagat tadi. Dang! Uy, hala! Tingnan ni Bay, nasa dagat na tayo mga Bay. Talagang maasahan itong remote natin ha. Mahiwagang remote. Dinala niya tayo sa dagat na to. Hindi naman magandang dagat, pero at least nasa dagat na tayo. Nadala tayo sa dagat oh. Ala, di ata din karon sa dagat mga guys. Tungos magic remote. Lingawan na sa kaon-kaon lagi oh. Kaon-kaon, nagbaon ng itlog, mga resulta, nantikaan, matulpan na basta magbaon kag binantikaan ni sa dagat. Dangog sa imong kung pagpamingwit. Ang resulta sa kung pagpamingwit, upat na yun taon ka buok ibis nakuha.